Usa kaming gabi mga kolog, mga anti. Tugutin na sa kuninyo na mga nasa tagkatahuran ini mga oras ha. Magandang gabi po sa ating mga pamangkin at kumusta mo naman po ang ating gabi. Siguro sa ganitong oras, marami pa po ang nasa lansangan. Yung mga naiipit po sa traffic dahil sa baha. Buong Metro Manila siguro, no? Kaya naman yung mga karating na mga lugar po, no? Nabalitaan po ni Uncle Totoy sa mga bandang Imos, no? Imos, sa may Bacoor. Binaha yung ilang mga lugar dyan. Nako naman! At dahil dyan, sigurado, medyo malamig-lamig na. Ayan. Thank you Lord sa ulan! Pero hindi ako nagpapasalamat sa mga nabahaan, ha? Pambira, no? Shout out po sa inyo, no? Sa mga nakatutoy po sa atin sa 90.7 Love Radio sa radyo. At good evening din, no? Sa mga nakatutoy din sa atin sa TikTok Live ng Love Radio Manila. At hindi lang yan, no? Yung mga nakatutoy din sa atin sa Facebook Live ng Love Radio Manila. Maying gabi, saan ba kayong dapit ngayon, ha? Na nakatutoy. Anyways, ngayong gabi po mga kabisyo, lagi natin pinag-usapan yung mga nangyari sa atin, no? Yung mga dumaan sa buhay natin na pwede nating i-share. Saan ba pwede nating i-share mga experiences, no? Dito sa ating FB Live, no? Kaya naman punta ka po sa ating fan page sa Totoy Bato official, o kaya naman Totoy Bato Love Radio Manila. Hanapin nyo lang ang kagwang, ha? Ayan, at ang tanong ko nga, kanina pa to, no? Mga kabisyo, ikaw, kung tatanungin kita, ayan, naalala mo ba kung magkano noon ang baon mo at kung saan ito madalas napupunta? Ayan, awards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, no? Sa pangangailangan mo. Or, baka naman ang isasagot mo sa akin mga kabisyo, hindi ko na maalala yung baon ko dati, Your Honor. Magkano ba yung baon mo nung kinder? Meron bang binibigay na baon? Ay, mga pagkain yun. Naalala ko lang nung araw po mga kabisyo, pag kinder, no, meron kang, pag medyo may kaya ka, yayamanin ka, meron kang lunchbox. Lunchbox, tapos Marvel, yung comic sticker, o kaya naman pag may Barbie ka. Ganon yun. Pag hindi ka mayaman ng kinder, ang baon mo ay saging, salagon, kamote. Tapos may pakapin bang ginamos. Sa elementary pala yun, no? Pag high school na, medyo dinadagdagan na yung baon na yan. Pero alam ko karamihan po sa atin kasi nagsisimula ng nagdadalaga at saka nagbibinata, no? Sulay-sulay ng ulag-ulag. Biga-biga na, no? Yeah. Yung pera hindi na ginagastos po sa, kung paglalaki ka, hindi na ginagastos sa pagkain. Ayan, pabango na yan. Ano ba yung pabango na ginamit mo nung araw? Pare-pareho lang siguro tayo, no? Yun, nag-save ng pera, pambili ng pabango. Para inigdiskarte mo sa babae. Medyo babango ka naman, hindi ka naman bangsi. Bangsi. Ano ba yung bangsi? Bangsingot. Bahong singot, bahong pawis. Ayan. Sa mga babae naman, siyempre, dadalaga na. Ayan. Bibili ng pulbo. Alam mo, nung araw po mga kabisyo, sa mga babae, sa mga kaklase ko, hindi yan nagme-makeup maliban pag merong espesyal na occasion, kagaya ng acquaintance party. Pagpapasok sa school yan, okay na yan. Hindi nga yan nag-lipstick eh. Pulbo lang talaga. At may brand ng pulbo niyan. Hindi ko na maalala. Siguro, pwede ko yung mag-comment dyan, no? Sa ating TikTok live o kaya naman sa FB live ng Love Radio Manila. Okay, ano ba yung mga reaction ninyo? Ganon. React lang po mga kabisyo. Baka may naalala din po kayo, no? Yan. Pag-usapan natin ngayong gabi po ay etong tungkol sa mga nangyari nung araw na tayo, kasama ka na, ikaw, uncle, auntie, at syempre sa ating mga pamangkin, mga younger generation. Ayan, no? Habang nag-aaral pa sa kinder, ayan, nag-aaral pa sa elementary, high school, or college, ayan. Mga nangyayari kung saan napupunta yung mga baon, yung allowance. Ano ba yung baon mo dati? Allowance, pera, di ba? Na binibigay sa mga magulang. Naalala ko lang nung elementary. Parang galit na galit ako sa mga magkakapatid ko kasi ang binibigay sa magkakapatid ko
sa mga brothers at saka sister ko. Pera. Samantalang sa akin, biskwit. Di ba? Buti na nga ngayon, ang laki-laki ng mga baon ngayon, no? Magkano na ba ngayon, no? Dati, 5 piso yung baon, pambihira, no? Ano bang mabibili doon sa 5 piso? Ang ginagawa ko nung araw, iniipon ko, tas ginagastos ko na sa Friday, Ayan. So, eto nga, yung baon po, mga kabisyo, or yung allowance na binibigay po sa atin ng ating mga magulang nung tayo po'y nag-aaral, ay may mahalagang papel po sa ating pag-aaral at pang-araw-araw na pamumuhay, no? Ang hirap kaya mga kabisyo, pag nag-aaral ka, wala kang pera. Kaya marami po sa atin nagiging working student nung college o kaya nung high school para magkakaroon ng pera siguro, magpambili ng mga gamit sa school o kaya naman pang araw-araw, no? Yung sa pamumuhay mo kasi hindi sinuwerte kasi natawo manggog ka sa pobreng lagay god. Natawo ka sa pobreng itlog manang mag-antos na namantaan Bali kasi ikaw din ay nagiging masipag din, naningkamot ka, nagiging matyaga ka rin. Kaya umangat yung estado mo sa buhay ngayon, no? Yaward, saludo po ako sa inyo, mga angkol ug mga auntie. Ayan, alam na po natin yung allowance o kaya baon natin ay nagsisilbing pangunahing pinansyal na suporta para sa mga estudyante upang matugunan ang ating mga pangangailangan sa eskwela at iba pang mga gastusin po, mga kabisyo. Ayan, baka may mga comment po kayo dyan, no? Babasahin natin yan sa TikTok Live at saka sa Love Radio Manila, no? Ayan, at ikaw din nakatutok sa atin sa radyo, no? Huwag kang mag-alala. Kasi pag naka-comment ka dito sa atin, abay, basic na yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Babasahin yan ni Uncle Totoy ninyo, di ba? Hindi man ta masaling basahin natin lahat kasi depende lang yan sa oras po, no? Of course, punta na po kayo sa aking fanpage, Totoy Bato Official. At eto, mag-comment mga dahilan kung bakit nauubos yung baon allowance sa school nung araw. Ayan, no? Babasahin natin yan maya-maya dito sa ating FB Live at sa TikTok Live ng Love Radio Manila. Again, ang inyong Uncle Totoy Bato. Dito lang yan sa programang Totoy na Love sa 90.7 Love Radio. Mahing gabi dihan nimo, kabisyo. I-awards, Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!